Nasaan na ba yung sasakyan? Nasa kabanatuan pa daw eh. Kabanatuan? Huwag mong sabihin 3 oras pa tayo maghihintay dito. Guys, may problema tayo. Yung driver natin, hindi na daw tayo magpagdadrive pa uwi. Emergency daw. Ba't ikaw ba? Hindi ka ba marunong mag-drive? Hindi eh. Mark, ikaw ba? Hindi rin eh. Sa mga girls. Bakit ka ba ganyan? Magawa nila tayo mag-on pero wala ka man lang ginagawang move sa akin. Hindi mo man ako hinahalikan kapag ka nakikita tayo. Hindi mo man ako niyaya kapag ka uwian. So ano nga gusto mo mangyari? Hawakan mo yung kamay ko. Sandali, sinabi eh. Ano problema? Napansin ko kasi parang masyadong nagiging physical na yung relationship natin. Eh, anong mali dun? Eh, sa ganun natin i-express yung pagmamahal natin, di ba? Hindi naman sa mali, pero alam mo yon wala ng puso eh. Alam mo ba, Heart? Ano? Mahal kita. Ano ba naman yan, Leo? Nakakasawa na. Nakakaumay. Puro na lang mahal. Kaya nga tinagalog ko, di ba? Pareho lang yun. Ano? Wala pa rin ba? Wala pa rin eh. Hug mo kaya ako. Gaya natin yung mga nasa movie. Yung tatayo tayo in opposite direction. Tapos tatakbo tayo papunta sa gitna. Pag nag-meet tayo sa gitna, kakargahin mo ako. Tapos iikot mo ako. Ano? Seryoso ka ba? Nandito tayo sa gitna ng kabundukan. Tayong dalawa lang. Walang ibang nakakakita. Wala ka man lang ginagawa. Kung ibang lalaki lang yun, Mark. Wala ka... Wait. Wala bang NPA dito? Wala na yung fuzzy feeling na nararamdaman ko nung mag-best friend pa lang tayo. Eh, anong gusto mong gawin natin? Gustuin muna natin yung body contact. When was the last time na pinag-usapan natin ang mga tungkol sa personal na buhay natin? Ikaw, kumusta ka na ba? Establish na natin eh. Establish na mahal mo ko. Na mahal kita. Okay na yun, period. Sana naman, yung medyo malalim ang pinag-uusapan natin, paminsan-minsan. Iba na lang. Iba na lang. Kubarin mo na lang yung t-shirt mo. T-shirt ko? Eh kung ikaw kaya pagubarin ko dyan, gusto mo? Sabay na lang tayo. Ano ba? Ano ba takit?